Mangulit na bayot, uy. Ano wala man ako sa top 5 bayot? Na makuha man gud ako unta sa top 3. Naluto man gud daw. Uy, mangulit na bayot, uy. Kuha na bangko, oh. Luto na kay ang gula. Lain kay bayot ay gabi lang ko effort of make up sa inyo bayot din nga vlogger mo mga bayutam. Di man gud ako Mak, nga nag-expect mo sa imo mak na mga ko top 5 bayot. Hindi ko inging kay ngano wala ka na best in swimsuit bayot, uy. niluto man gud nila kay ang judges man gud kay best friend man gud niya. Best Munang yang yo man gud niya. Bayot. Hashtag man to day. Ang katong hashtag imo to dili. Kasi dili, uy, ikaw makmak na naman ba na vlogger ka bayot? Rambol Manila na sila kay gihatag naman nila daan sa mga question eh. Tingalan kinagrambol-rambol na. Musik kuraw na sad na, uy. Kay kunaw na sa dangdula. Gusulong pa ta sa lagindingan napatay sa pageant na dito. Dito ta May kapo niya kasi make up sa inyong mga bading din. Ang tabo ka dito, baka makadaok. So, wala tayong pretty bayot, wala tayong pretty bayot. naaman kay na may kuan. Kung sa barko, Consolation. Isa ka series. O sige na, sige. Okay lang na mga hindi mo, importante ka nang wala tayo gibuhat na dautan, wala mo Ay makabalo. Oo, ang importante, wala mo nang muraw sa show. Importante ka nang ibot, ninyo nyo ang best. Sige na lang, okay. Pero bayot, next time bayot ka man ni kamot. Next time, bayot naman ni kamot mo, bayot mo. Ikaw, chika, bayot ka bayot. Pero is mga kitulong videographer sige next time hakoto na ako best in swimsuit, best in long gown. O, be, ako kang ito yung chika gabi? Be. Actually, Di ba ako sa chika. Try lang. Chika ha, ganun. Di ba ako makount? Ano ikaw, bayot chika, bayot, be. Okay, chika. Sabi mo, award. Be, ko sa baling, be. Ay, ikaw na ito yung chika best. Oo. Kaya siya man ang best in chika. Ato yung chika ha. Chika niyo mo. Hashtag COVID-19. Ako yung gitubag din kay Anara. Hashtag COVID-19. This hashtag is, we know this already because it is happening in our society right now. So as a good citizen on our community, we should follow the rules that is given to us by those people who want us to be safe. So COVID-19 is a pandemic calamities which it is a kind of pandemic calamities that is a contagious disease. So that would be all, and I thank you. Anara ko. Una nga, chika malay ka bayot. Muna ni nila luto na daw daan. Gabi naman na sila, uy. Kay tingala ko bayot, kay nga nung kung si judge number 1 kay Gabi, maka-smile ka number 10. Kay nga nung, auntie nga bayot. Kato gani si number 8 nga judge na nga iya maganitong ayaan ano ko sila giamin niya atong yaki. Halain ka na pageant ba ding ay. O sige, o ikaw bayot pe, mag-question bayot pe. O what is your name? My name is Christy Duran. O mga chika malay ka bayot. Baka chika mang jud ko niya ang giluto. O mga chika lagi kasi si. Mga chika malay ko mga bayot. Kung makachika mang jud niya ang cheka kay kanang nilahi na pud nila. Halain ka sila ga. Unta bitaw ba kanang kung nabi pageant, dili ta mag-judge ang mga auntie, mga uncle, mga igagaw, mga ayaan. friend. Lain kaayo ay gabing effort sa mga bayot ng ending kay kuraw-kuraw kaayo. Uy bayot, ano naman mo nang ako bayot. Uy, kapoy ka mag-make up bayot. Kugis, kuan na akong best pag hakot-hakot unta sa best and swimsuit. Again, may question be. How old are you? I'm fresh. 17. Oh, kachika mo ka bayot. Kayo. Oh. Ikaw si bayot be, oh. Okay na ko. Okay, so what is your advocacy? Hawa bayot. Uy, kachika siging bayot. Saan yung kachika ang answer bayot? Ngalawan ako. Wait, tsaka din answer. Ikaw. Okay, your question. What is your advocacy? Thank you for that wonderful. Well, Bes, lamig kang mo mag-answer pag wala sa stage ay. oh, good na akong gi-answer good sa ganina. Lawa ko kakanong bayot. Yan naman ko, my advocacy is pass. Ay, Ano ro? may kayo imbi o sa mo ba chika imbi? Okay, what is family? Family. Ang pamilya.
Alam boss, kinang mga kayo data ay. Sige na oy, sige na lang oy, balik na pigdi mo sa Bala pageant. na, oy. Basta wala jud mo ginawa na dautan, tapos ikaw pod. Sige na lang, importante lang wala jud ta na kuan ng daya, wala ng muraw. Ang importante kanang okay ta, di ba? So makatulog ta sa sakto ani. Okay, sige na lang. Ano na nang jeep? Dali, dali, dali,